Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Kumusta po kayo, Sir PB? Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Melvin. Isa rin po akong OFW. Simula po nang mapakinggan ko ang inyong mga kwento, ay naging libangan ko na po ito tuwing pagkatapos ko magtrabaho. At ako po ay naengganyo na ibahagi ang akin pong karanasan noong ako po ay nasa aming probinsya pa. Kaya sinikap ko po talagang malaman kung saan ko kayo pwede i-message. Kaya ko po ibabahagi ito hindi dahil sa gusto kong patunayan ang tungkol sa pag-iral ng mga aswang. Sino man na makakarinig ng kwento kong ito, kung sakaling inyo pong mapili, ay hindi ko hangad na ipilit sa kanila ang aking paniniwala at karanasan. Tutal naman po ay may kanya-kanya naman tayong sariling pag-iisip. Kung kaya, nasa atin na po talaga yan kung inyong paniniwala ng kwento kong ito o hindi. Tubong probinsya din po ako, ngunit hindi ko nababanggitin ang pangalan ng mismong lugar namin. Dahil sa may mga masiselang bahagi ang aking karanasan. Masasabi kong bagaman hindi marangya ang amin pong pamumuhay noon, ay hindi rin naman kami nagikahos. Ni minsan ay hindi naman namin naranasan na sumala kami sa pagkain sa araw-araw, dahil na rin sa kasipagan ng amin pong mga magulang. Bata pa ako nang una kong marinig ang tungkol sa mga aswang. Isang gabi iyon nang patulog na kami nang magkwento ang tatay ko. Simula noon, lagi nila kaming pinaaalalahanan, lalo na kapag madilim na, kung kaya pumapasok na agad kami sa bahay. Nag-iisa lang ang aming bahay noon sa lupang sinasaka ng mga magulang ko. Nasa bukid yung tinitira namin noon. 3 kami magkakapatid at ako ay pangalawa. Nang umidad ako ng 9 na taong gulang, ay doon ko unang naranasan ang tungkol sa sinasabing aswang. Galing kami noon sa isang handaan, at dahil sa napasarap ang tatay namin sa pakikipag-inuman, kung kaya last trip na ang aming nasakyan. 3:00 ang huling biyahe ng jeep nung mga panahong iyon. Ngunit may kalayuan kasi talaga yung pinunta naming kamag-anak ni tatay. Kaya nang bumaba kami sa jeep, ay pasado 5:00 na. Nang paakyat na kami sa bundok pauwi sa amin, ay padilim na. Kung kaya inabutan na talaga kami ng gabi bago pa namin marating ang ituktok. Kaya nanguha na kami noon ng mga tuyong dahon ng nyog at siyang sinisindihan para may ilaw kami. Mula kasi sa kalsada ay malayo pa ang sa amin. Kung hindi ako nagkakamali, ay mga may 4 na kilometro pa siguro. Nang masapit namin ang itaas ng bundok, ay bababa naman kami. Pagkatapos ay paakyat uli. Sa kalagitnaan noon ay yun ang tahanan namin. Nang bumababa na kami sa bundok, ay bigla na lamang kaming nakarinig ng malalakas na pagpagaspas. Sa unang pagkakataon na marinig namin iyon, ang unang pumasok sa isip ko ay isa iyong malaking ibon. Kaya napatakbo ako kay nanay at napahawak sa kanyang kamay. Natakot kasi ako. Naisip ko na baka ako ay tagitin.
Nakasunod sa akin noon ang bunso naming kapatid, habang si tatay naman at panganay namin ay nauuna ng bagya. Nung itinaas ni tatay at kuya ang hawak nilang ilaw, ang tanging nakita ko lang ay parang kulay itim iyon na payong, na tila ba inihila ng pababa kung kaya gumagalaw sa hangin. Nang biglang narinig namin si tatay na sumigaw at sinabing dumapa raw kami. Kaya wala nang tanong-tanong na dumapa kami noon. At nakita kong idinuduldol nila yung hawak nilang apoy sa itaas. Dahil doon ay panandalian kong nakita ang parang ulo ng nilalang na iyon. Halos di ako makapaniwala dahil sa kasinlaki iyon ng ulo ng isang tao. O mas tamang sabihin na parang ulo talaga iyon ng tao. Pero hindi kayo manggi ang kulay ng pisngi noon. Medyo maitim din at may kahabaan ng tenga. Pero nakita ko ang buhok noon. Oo, may buhok yung nilalang ng katulad talaga sa isang tao. Natigil lamang iyon nang tila pa nahirapan iyon na lumipad ng mas mababa. At hirap ito na lumapit sa amin. Sa isang iglap ay nawala na ang pagpagaspas noon at mabilis na naglaho sa kadiliman ng gabi. Natatandaan kong panay ang mura ng tatay ko doon sa nilalang. Maging ang nanay ko ay di rin nagpaawat. Ngunit alam ko naman na hanggang ganun lang ang kaya niyang gawin. Dahil ramdam ko rin na natakot din si nanay, katulad namin ng bunso kong kapatid. Nang nasa bahay na kami, ay hindi kami agad mga nakatulog. Pinag-usapan pa namin ang nangyari sa daan. At makailang ulit kaming pinaalalahanan ng aming mga magulang. Dahil kapag nangyari umano ang kanilang kinakatakutan, ay napakahirap. Pagkat di umano nila alam kung sino ang kanilang hahabulin at pagbabayarin. At kung sakaling malaman naman nila, ay hindi naman maaaring ipasabatas. Dahil wala naman umanong kinikilala ang batas tungkol sa mga ganong bagay. Kaya walang ibang paraan kundi ang ilagay sa kamay para makapagiganti. Na iyon ay ayaw din naman ng mga magulang namin na mangyari. Kaya ang pinakamabuti daw namin na gawin ay ang iba yung pag-iingat na lamang. Bago pa kami natulog ay minsan pang nagkwento si tatay. May isang dekada na rin umano ang nakakaraan nang magkaroon din sa lugar namin ng aswang na agresibo at gumagala. Natahimik lamang daw nang mapilitang umalis yung aswang. Dahil sa kanila umanong pinuntahan iyon sa mismong bahay at binantaan ng kanilang mabisto na siya pala ang aswang na nagkakalat ng lagim doon sa baryo. Ayon pa kay tatay ay matagal na umano iyon naninirahan sa amin ding lugar. Nang magkaisip raw siya ay naroon na ito naninirahan at kilalang kilala ng kanyang mga magulang. Ngunit nang iwan ng kanyang asawa at mga anak ay doon na nagsimulang mang-aswang si Tonyo. Iyon ang pangalan ng kanilang kababaryo na nagasik ng takot sa kanila 10 taon na ang nakakaraan. At ngayon lamang daw uli siya nakaranas ng tungkol sa aswang. Kung kaya napaisip siya kung sino naman kaya at taga saan ang umatake sa amin nung kami ay naglalakad. Nagsalita naman ang aming ina at sinabing marahil ay dayo lamang iyon. Dagdag pa ni nanay, baka iyon daw ay napadaan lang. At dahil sa baka bagong hawa, kung kaya nang makita kami ay agad na umatake kahit pa kami ay marami. Nang nakahiga na kami ay nakita kong bumangon pa si tatay. At nang magtanong ako sa kanya ay lalabas lamang daw siyang sandali at magsasaboy ng abo at asin palibot ng bahay. At narinig kong pati ang aming bubungan
ay kanya ring hinagisan. At di ko na namalayan na nakatulog na ako. Makaraan lang ang halos wala pang isang buwan. Nataon noon na kaming tatlo lang na magkakapatid ang naiwan sa amin. Gumagawa ako noon ng tirador habang yung bunso kong kapatid ay naglalaro din sa bakuran malapit lang sa kinaupuan ko. Ang kuya ko naman ay nasa pinakabalkonahe ng bahay namin at nakikinig ng drama sa radyo nang may makita kaming 2 tao na papalapit sa aming bakuran. Napansin ko kaagad ang pasa na sako ng mas bata sa kanila. Tingin ko ay mag-ama sila, pero pareho silang matipuno ang pangangatawan, maskulado, ika nga, at halos magkasing taas lang sila. Nang makalapit sila sa bakod at mapansin na rin sila ng panganay namin, ay agad ito nagtanong kung ano ang kanilang bitbit. Sumagot ang mas matanda sa kanilang dalawa at sinabing nahuli daw nilang baboy ramo. Kaya nang marinig namin iyon, ay agad naming naisip na galing pala sila sa pangangaso. Mayaman pa kasi noon ang mga kabundukan at kagubatan sa amin. At marami pa talagang mga baboy ramo at kung minsan ay may usap pa nga noon. Nang minsan pang magtanong si kuya kung saan na ang punta nila, ay sinabi nilang pauwi na at makikiraan lang umano sila dahil sa mas malapit daw kung doon sila daraan pagkat tutumbukin na raw nila yung sa kanila. Pero hindi man lang humarap o tumingin man lang ang mga ito sa amin. At nang makalampas na sila ng bagya, ay napansin nga naming may bakas ng dugo yung sako. Nang medyo nakalayo na sila, ay sinabi ko pang ang swerte nila dahil sa masarap ang kanilang pagkain. Matagal na rin kasi kami hindi nakakapag-ulam ng baboy noong mga pagkakataon na yon. Nagsalita naman ang kuya ko at sinabing baka daw kasi yung mga tanim namin ang laman ng kanilang sako, kung kaya pala siya nagtanong. May iba kasi doon sa amin na ayaw magtanim at asa lamang sa tanim ng iba. Ang masakla pa ay hindi man lang marunong manghingi o magpaalam, basta na lamang mangunguha at magnanakaw. Ang buong akala namin ay isang karaniwang kaganapan lamang yon at walang importansya. Nagulat na lang kami kinagabihan nang ikwento ng mga magulang namin ang ukol sa isang bata na nawawala doon sa kabilang baryo. Kinilabutan kami nang marinig namin iyon dahil ayon pa sa kwento ng aming mga magulang, nang hanapin na ng mga tao sa kanilang baryo ang bata, ay may mga patak ng dugo sa mga halaman at sa lupa. At ang direksyon umano na tinatahak ay papunta sa lugar namin. Kaya lumakas ang kaba ko sa dibdib at nagkaroon kami ng hinala na baka hindi baboy ang laman ng sako na dala ng mag-ama kundi yung bata. Lumipas ang mga araw at buwan hanggang sa hindi na talaga nakita pa yung bata. Hindi naman namin mailarawang mabuti sa aming mga magulang ang itsura ng mag-amang iyon dahil sa mga nakatungo nung kinakausap sila ng panganay naming kapatid. Ang aming mga magulang naman ay sinabing mainam na rin umano ang ganon dahil sa wala naman daw silang balak na makisangkot tungkol doon. At kahit pa raw nakita namin ng malinaw ang mga mukha ng mag-ama, ay hindi pa rin naman daw kami nakakasiguro. At baka kami pa raw ang malagay sa alanganin. Makaraan ang ilan pang mga buwan, ay nagdalang tao na naman ang aming ina sa pang-apat naming kapatid. At nung may mga 5 buwan na ang kanyang tiyan, ay muli akong nakaranas ng isang nakakatakot na pangyayari sa mga aswang. 3 lamang kami noon sa bahay.
dahil sa ang tatay namin at si kuya ay sumama naman sa pangingisda. Patulog na kami noong mga oras na iyon at naroon kami magkakasama sa isang silid. Napansin ko ang nanay namin na para bang hindi siya mapakali, na tila ba siya ay init na init. Nakahiga na rin ako noong mga oras na iyon. Yung sumunod naman sa akin ay tulog na. Nang nakakaidlip na ako, ay bigla na lamang akong nagising nang maramdaman ko ang pagyugyug sa akin ni nanay. Sinabi niya sa akin na parang mayroon daw tao sa labas. Imposible namang sila tatay na iyon dahil sa siguradong sa kinaumagahan na ng mga alas 9 o kaya ay alas 10 ang dating nila. Kaya tinanong ko si nanay kung anong aming gagawin. Inutusan niya ako na kunin yung itak na naroon malapit sa aming banggirahan. Kaya kahit takot na takot ay tumayo ako at sumunod sa utos ni nanay. Pagbalik ko ay nagsimula na kaming makarinig ng mahinang huni. Doon pa lang nasiguro ni nanay na hindi pala karaniwang tao ang nasa labas, kundi aswang, dahil na rin sa tunog nito. Nakaramdam ako ng matinding takot. Nag-alala din ako para sa nanay ko at mga kapatid. Kita ko ang takot sa mukha ni nanay noon, pero pakiramdam ko ay pilit niya iyong pinaglalabanan. Kanya akong sinenyasan na huwag maingay. At mga ilang sandali pa ay parang nasa silong na namin iyon. Kaya sinikap kong huwag maglabas ng kahit anong parte ng aking katawan na lampas doon sa banig. At di nagtagal ay kitang-kita ng mga mata ko na ilang beses umangat yung isang bahagi ng banig na para bang makailang ulit sinundot. At napansin rin pala iyon ni nanay. Napatingin siya sa akin at muling tumingin doon sa banig. Napansin naman namin na umangat ang sa may bandang unahan at ilang ulit din iyon. Kaya nang maisip ni nanay na yung susunod na parte ng banig ang siya namang aangat, ay dahan-dahan na niyang binunot ang itak sa lalagyan nito at kanya nang itinapat ang itak doon. At nang umangat nga iyon, pag-angat ng unang beses ay hinawakan na ni nanay ng dalawang kamay ang itak na kanyang sinundan ang pagkakasalansa ng kawayan na lampas sa banig. At bago pa iyon umangat sa ikalawang pagkakataon, ay buong lakas niyang tinusok iyon ng itak. Nagulat ako nang biglang tumunog ng malakas ang isang baboy na animoy kinakatay at nagsimula ng kumalampag sa silong ng aming bahay. Nasa tansya ko ay ilang beses pa yun bumangga at naramdaman pa namin ang bahagyang pag-uga ng bahay. Sabay nagsalita si nanay sa malakas na tinig at minura niya iyon. Sinabi pa niyang pababoy-baboy ka pang animal ka, nakikilala kita. Nagbanta pa si nanay at sinabihan itong huwag nang babalik pa dun sa amin pagkat kanya itong papatayin. Kinaumagahan pagdating nila tatay at kuya ay agad kong ikinuwento ang nangyari. Galit na galit si tatay at nakita ko rin ang pag-aalala niya para sa amin. Ang buong akala namin ay yun ang huli at hindi na muli pang pagpapalaka ng masama si nanay nung aswang. Pero nagkamali kami. Isang gabi iyon. Siguro ay may isang linggo na rin nakakaraan simula na mangyari yung sa aswang na nanggubat sa amin na nag-anyong baboy. Itinapat pa naman na kumakain kami ng hapunan nang bigla na lamang may kumatok sa may aming pintuan. Nagkatinginan pa nga kami noon pagkat bihira naman ang may pumupunta sa amin ng ganong oras dahil nga sa napakalayo. Maliban na lang talaga kung importante siguro. Na maging nga nun si tatay ay nagtaka dahil ang nakagawian doon sa amin ay mananawag na agad ito papasok pa lang ng bakuran.
Bagaman may masamang kutob na noon si tatay, ay tumayo pa rin siya at lumapit sa pinto. Si kuya sanang magbubukas pero nagpresenta na si tatay. Nang nasa may pintuan na siya, ay tinanong niya kung sino ang nasa labas. Ilang sandali ang lumipas ngunit hindi yon sumagot. Muling inulit ni tatay ang kanyang tanong at sumagot iyon. Nakahinga kami ng maluwag nang marinig namin ang boses ng ninong ko na sinasamahan nila tatay sa pangingisda. Nang buksan ni tatay ang pinto, ay bigla na lamang siyang nagulat at natumba. Napaupo sa may sahig namin. Ngunit bago iyon ay nagawa pa niyang maisarang pinto at nagsisigaw ito na hinihingi ang kanyang itak. Napatakbo naman kami nila nanay kay tatay para tulungan siya. Si kuya naman ay kinuhang itak ni tatay. Nakita ko pang gumalaw ng 2 beses ang pinto na parang nagpipilit na makapasok yung nasa labas. Pero itinutulak naman iyon pabalik ng 2 paa ni tatay. Nang maiabot ni kuya ang itak kay tatay, ay bigla itong tumayo at binuksan na muli ang pinto. Ngunit wala na kami nakita roon. Kita ko ang pagkagulat sa mukha ni tatay. Nang mag-usisa si nanay sa kanya ay sinabi niyang may aswang umano. Tinangka pa raw siya nitong hablutin sa damit kung kaya natumba siya. Nagulat daw talaga si tatay dahil sa buong akala nga niya ay yung kanyang kumpare. Nang mga sumunod na araw ay panay ang pangangaso nila tatay. Hindi na muna siya sumama sa pangingisda. Iniwan na rin muna niya ang pagtatanim sa bukid pansamantala. Bali 5 silang magkakasama. Ang 2 doon ay pinsan niya. Ang isa ay nakatatanda niyang kapatid at yung isa naman ay yung kumpare niya. Halos 3 araw silang nangaso noon. Nang umuwi sila ay wala naman silang dala na kahit ano. Kaya nagbiro pa ang nanay namin noon na ituon na lang daw niya ang kanyang sarili sa pagtatanim at pangingisda. Dahil sa baka hindi niya talaga linya ang pangangaso. Simula noon ay naging maayos naman na ang aming pamumuhay. Kahit ang pagbubuntis ni nanay ay naging maalwa na rin. Naipanganak ang pang-4 naming kapatid ng maayos. At nang paligo na ni nanay ay naghanda kami. Nagkatay sila tatay ng baboy at kambing. Pasintabi na sa mga mahilig mag-alaga ng aso. Mayroon din kasi silang kinatay noon. Dahil yung mga panahon na iyon ay uso pa at napapadalas ang pagkatay ng aso. Lalong-lalo na yung hindi maasahan sa bahay at sa pangangaso. Masayang-masaya kaming lahat ng araw na iyon. Noong mga maghahating gabi na, nagsiuwian ng ibang mga bisita at kamag-anak namin. Ang naroon na lang na natira at patuloy na nag-iinuman ay yung mga kasama ni tatay nung nangaso sila. At doon ko nalaman kung bakit wala silang nahuli na anuman. Dahil sa hindi naman pala talaga hayop ang kanilang pinangaso kundi aswang. Nandun ako at nakikinig ng kanilang pagkwentuhan iyon. Nalaman pala nila tatay sa tulong ng mga kaibigan at kanyang kuya kung sino ang aswang na sumusugod sa bahay namin. Kung kaya pinuntahan nila doon sa tinitira nito at kanilang napaamin. Wala naman daw silang balak na patayin iyon kundi pinapaalis lang. Pinalilipat lang nila sa ibang lugar. Ngunit bigla daw iyong umusal nang hindi nila nalalamang mga kataga. At nakita nilang bumagsak na kagad sa lupa ang isa sa kanilang kasama na namimilipit sa sakit. Kaya napilitan na raw sila tatay na tagayin iyon. Kanila iyong hinukaya ng malalim at doon sinunog bago tinapunan ng lupa. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Sir PB. Sana po ay nagustuhan nyo at may bahagi sa inyong mga tagapakinig. Ang inyo pong masugid na tagapakinig, Melvin. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan
ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga totoong kwento ng kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.